Launch attack! Slay! Crush! Hey, I'm here, big guy! Watch out for flanking! Run! Ult is not ready. Ult is not ready. Watch out for flanking! Ult is ready. Watch out for flanking! Watch out for flanking! Stars are my eyes! Initiate retreat! Ally where there's that killing spree! Hey, I'm here, big guy. An ally has slain the turtle. Universal gravitation determines planetary interaction. Your team destroyed a turret. Yes, Cyclops. He's an astronomer. Your team destroyed a turret. A lot of talent, no? Dito sa Pilipinas. Kaya naman kung hindi ito Samantala, watch out for flanking. Understood. Watch out for flanking. Okay. Initiate. Watch out for flanking. Initiate retreat. Watch out for flanking. An enemy has been slain. Clear up flank. Attack! Killing An ally has slain the turtle. Stars are my eyes. Hindi na rin daw siya magpapapos o sa buong bagong An enemy has been slain. An enemy has been slain. Launch attack. Give me magic. Run! Hindi nagdadasal
Never seen someone dance. Run! Mega kill! Yay! Hey, your team destroyed the turret! Hey, I'm here, big guy. Hey! Ha! He was allowed to issue a Philippine passport as well. The Bureau of Immigration Killing spree! existence of the Philippine passport. Michael Young. Run! Your Honor. Legendary! That was amazing! Attack the board! Your Honor. And he is a tennis national. Your team destroyed a tower for flanking! Understood. Killing spree! If you were to raise the race registration of birth, いい仕事だったわ。 Hey, I'm here, big guy. Filipino citizen. Hindi mo pala kailangan mag-apply ng dual Your team citizenship. destroyed a turret. Launch attack down. Monster kill. Our turret has been destroyed. Of the very convenient Double kill attack. Our turret is under attack. Initiate retreat. Watch out for flanking. Okay. Yes, Cyclops. He's in a shot. Ally has slain Lord. Give me magic. Watch out for flanking. Our turret has been destroyed. Never seen someone handsome with one eye. Don't run! Universal gravitation Legendary! Launch attack! Stars are my eyes. Initiate retreat. Shut down. Hey. Hey. Destroy the turret. Planetary movement. Give me magic. Don't Your team destroyed the turret! Yes, Cyclops! He's an astronomer! Never seen someone handsome with one eye. Slave! I'm here, big guy. Legendary!
na umitada in her sexiest form sa isang fitness competition sa Pasay kagabi. Si Kat, nag-chair dance, lifting, at straight up confident eating pa in her red and white sexy outfit. She forced the long nasa likod ng choreography na pinaka-sexy na production number ni Kat ever. Trending na sa fans ang performance ni Kat sa gabi. Madami ang classes to surprise, pero may mga pinanibago rin sa sexy mouth ni Kat. Pero para sa kanya, it's all about trying new things. Samantala, pagkatapos din sila first family star children's icon Avenida na nakapagsabayan sa gabi kinakasali at siya would set the super boss sa best kasama rin niya ang kapwa Gen H aircraft na si Ricky Jr. Pupulitaan na naman, road to home now producing 45 pounds in the last 7 months. Bukod sa gym at diet, at sa biker uli ngayon si Aga. Aside my Dirim na. December, January, January. I'm not doing very dry. I'm also having from January to go. This July 21, nakakatang magsimula na ang The First Family ng Pamilya Buda. Pero may pasabog announcement si Ana kagabi. But for now, abangan muna si Ana sa The First Family Simplelife. Nagbabalita mula sa Prime Time and in 40 Game 5. Ito pa nga, all hail to the kings and queens of PN. Dahil ang Bini at FBIT na sa 100 million mark na sa kasisa nilang gift. Una na riyan ang pag-tropiko ng Bini na naka-100 million streams na sa Spotify at YouTube Music. Ang music video niya, nasa 26th place pa sa top 100 Bini video stars sa YouTube. Pero dito ginagawa ng FBIT ng 100 million views ang lyric video ng awitin nilang bata. Dahil ang tema ng kanta ay nalayo ng mahanga ang achievement sa kanilang mga magulang. Susunod, dating presidente spokesperson na Iroque may sagot sa unay sa pakikipagsulong niya noon sa Bangkor kasama ang sinakaman ng Pogo House sa Porac, Pampanga. Vice President Pano Duterte at tatalisagan ng kahilin ng DepEd na si Senador Palangga. Hindi pa lang nagpapaharap kahit malapit ang bumaba ang outgoing secretary. Ang ulit ng araw ng palaro ng bansa sa Cebu. Yan ang mataas ng pagbalik ng hotline. Sila. And watching is the first line of defense against germs. Pero hindi lahat ng sabon pareho. And Ulit-ulit ang mga sunod ang pagtakbo ng Cinema Philippine Independent Film Festival ngayong taon. 10 pelikula na short at full-length movie ang magtatagitan sa theatrics. Isinagawa ng press launch nito kanina sa Metropolitan Theater sa Manila. Ang
Itinaklas din ng MMDA ang mga trapal na ginagawang bubong ng mga karinderya at ng mga residente. Pinalitan din ng MMDA ang mismong lugar sa kahabaan ng Manay sa Maynila, kung saan bumangga sa multi-purpose vehicle sa likod ng nakaparadang roller truck nitong Lunes na agad pinamatay ng driver nito. Pakataalan ng MMDA ang kalsada ay para sa mga motorista at hindi ginawa para magsisin garahe. Ang pedestrian kalsada ito ay hindi naman para sa mga pedestrian na bumisita sa Manay o west ng Palangga at sabi ng barangay, sinisip ng mga ilang mga truck na iligal na pumaparada dito. Ayon naman sa pulisya, bawal na mayroon na hindi na mga pulisya ang pamalas sa lugar. Nitong hapon, ang mga alternatibong ruta naman sa Quezon City ang sinuyod ng MMDA. Sabi ng MMDA, magsumbisa ng leksyon ng bawat abala at multa na kinakailangan bayaran ng bawat nahuhuli ng turista. Johnson Manabat, ABS-CBN News. Posibleng mas malaki pa ang halagang pinag-awayan nila sa lugar ng Tipid at sa lugar ng Pakistano ang gastusin para matapos ang bagong pinagsalado. Humingi pa na ay maging suportado sa nangyari noong nakaraan hearing Para sa baw. Hapon na po kaming siya kahit sa nangyari mo nakaraang linggo. Gusto ko rin humingi ng pamanin lalo sa mga nanonood na alam ko pag mataas yung mga emosyon. Talagang minsan nagkakasabutan. Hindi lang issue ito. We just want to remind ourselves eyes on the ball. What is the ball? Simple lang. Kasama sa process na to na maganda. Tama yung pressure. Tama yung pressure.
at Joshua Aquino sa pagdapo ng Pinoy Club para magpasalamat sa pagtulong nito sa pag-ayos ng kanilang biyahe. Payo sa atin ang pakikitungo sa bawat isa ng pamilya na Biyahe sa imo. Abangan ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol! Sa kanilang lugar, sa Tarragona sa Davao Oriental, nawasak ang kanilang pinay. Di na mga ang mga gamit nila, kabilang na ang kanilang bag at notebook. Yung mga gamit ko ng mga anak ko, wala na ko mga pera, at least ito talaga, mahalaga po kasi yung mga bata pag-aaral. Pero wala po kung magagawa lang kasi pang-arit ng school supply sa mga anak ko. Kung ang binuod sa COVID ang Yucatan Integrated School, kung saan nag-aaral si siya. Maraming gamit sa eskwelahan, hindi lang pakinakapunta. Yung activities po namin, lahat po talaga po siya, makakalaputi. Ang ibang estudyante, magsasabi na wala pong papel, wala pong lapis. Bilang tulong nagsimula na muli ang unang hakbang sa kinemasteR project ng DLA Campus Foundation. Nagtungo tayo sa mga liblib na eskwelahan sa bayan ng Tarragona para maghatid ng kumpletong school supplies sa kinder at grade 1 students. Yung pamilya, bumabangon pa mula dun sa kalamidad. Sa hirap ng buhay ngayon, kahit yung basic school supplies, nahihirapan talaga yung mga magulang. Maraming salamat talaga sa GMA Kapuso Foundation. Nararamdaman namin ang inyong serbisyong totoo. Sa mga nais mag-donate sa project na ito, maaari po kayong deposito sa kanilang mga bank account na magpadala sa Cebuana Lugoy. Pwede rin online via GCash, Shopee at Lazada. Lalo para sa nakagandang pag-ready at play na pag-judge ni Marinda kay Sally Pagkasya. Dahil dyan trending si Maria, sabay sa usap-usap. Glow like a goddess sa Kapuso kahit sa Steve Marian Rivera. Ang God, ito isang beauty and fitness I can feel all the bombs. I tried. I can feel all the bombs. I tried. You got a good taste. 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 Trending art naman sa kanyang IG si Marian dahil sa trending na kanyang pangalan. Sa Cinemalaya Philippines Independent Film Festival press launch ngayong araw, pati naman ang bagong trending na Acting ko lang tayo na kapatay sa kampong pangmalit. So, kaya Cinemalaya Film Festival 2024. Di ko na tayo nakakita ng ganito at sila natapos yung balota para makakita natin dahil yung sa asawa. Kaya
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Watch out for lightning! Okay, Where there is life, there is movement. Has given us a better understanding. Yes, Cyclops is an astronomer. request backup! Abangan! Request backup! At mga pagbuo ng lupa karanasan sa ilang bahagi Hey, ng Mindanao. I'm here, big guy. Pinag-offer sa mga negatibong proyekto sa Request backup! kaya walang pati sa pagbuo nila. Planetary movements give me magic. Hey, You have slain an enemy! never seen someone handsome with one eye. Request backup! Request backup! Universal gravitation determines planetary interaction. Request backup! Stars are my eyes. Request backup! Enemy has been slain! Planetary movements Request give me backup! magic. Slain an enemy! Ally has been request backup! Stars are my eyes. Never seen someone handsome with one An eye. ally has slain the turtle! Initiate retreat! Not backup! Initiate retreat! Slain. Yes, Cyclops is an astronomer. Has been slain. いい仕事だったわ。Request backup. Where there is life, there is movement. Launch attack. Slain. Request backup retreat. Here, big Watch guy. out for flanking. Don't run. Ult is not ready. Hey! Universal determines planetary interaction. Request backup. Ult is not ready. Watch out for flanking. Ult is ready. Watch out for flanking. Watch out for flanking. Stars are my eyes. Request backup. Initiate retreat. Ally has been slain. Where there is life, Killing spree. hey, I'm here, big guy. An ally has slain the turtle.
Universal gravitation determines planetary interaction. Convenient. Buwang bangal sa bilinga yung babado sa telebisyon ng Your team destroyed a turret. Yes, Cyclops. He's an astronomer. Your team destroyed a turret. Pamilya knows more. 8:50 p.m. on GMA. Kumanda sa mga pagbabago ng Studio Planetary movements. Give me magic. Watch out for flanking. Siyempre na po inaasahan ng pag-asa ang Understood. pagsisimula ng La Nina Watch out for sa flanking. Okay. ulang sa bansa. Pero ngayon pa lang, Initiate. Watch out for fighting. This movement. at Initiate retreat. Malagyan na tubig. Watch out for flanking. Clear us lane. Launch attack. Killing spree. An ally has slain the turtle. Stars are my eyes. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Launch attack. Give me magic. Run! Good game. Never seen someone run! Mega kill. Yay! Your team destroyed a turret. ng madalang panahon sa Mindanao. Nauna naman ang posibilidad ng pagsimula ng La Nina sa Oktubre hanggang Disyembre at posibleng magpatuloy sa unang quarter ng 2025. Patuloy ang kailangan pag-asa sa mas maraming ulang dadalhin ng La Nina sa bansa. Oh, Hey, I'm here, big guy. Sa gitna ng pag-alma ng China, binigyan din ng Japan na walang killing spree. ng bansa. Ang napagkasunduan ng Technical Agreement o RAIGIN. Sinabit nito ang sakat ng China sa German. Legendary. That was amazing. Lord. Matapos ang nakasaysayang pirmahan ng Reciprocal Access Agreement o RAA. Your team destroyed a turret for flanking. Sinabi ng Deputy Understood. Secretary ng Japan na si Kaneko Maritime Universal gravitation determines planetary interaction. Run! Killing spree. Easy with the
Hey, I'm here, big guy. Ito ang tugon ng Japan matapos kumalma ang China sa RAA. Your team destroyed a turret. Launch attack round. Monster kill. Our turret has been destroyed. Double kill. Attack. Our turret under attack. Initiate retreat. Ang pagpasok ng Japan sa defense forces sa bansa at ang mga sundalong Pilipino Watch out for flanking. Okay. Yes, Cyclops. He's an astronomer. sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Inilipat din ng China ang support ng nangyayari noon noong ng Japan Ally has slain Lord. seryosong responsibilidad Give me magic. sa mga ginawa nitong agresyon. Watch out for flanking. Sa Pilipinas Our at turret has kailangan been daw destroyed. manangin muna ng Japan bago muling sumabak sa mga kasunduan ng Never seen someone handsome with one eye. Run! Universal gravitation. Launch attack. Stars are my Initiate retreat. Team destroyed a turret. planetary moon. Give me magic. Your team destroyed a turret. Cyclops. He's an astronomer. Attacking flanking. Well, itinuturing na pinakamalaking multilateral exercise block itong gagawin dito sa bayan ng Australia kung saan tayo Never seen someone handsome with one eye. Slain. Sorry, I'm here, big guy. Legendary. Killing spree. Australia, US, UK. Wala na yun. Nagtaksi ang mga Victory. punta sa lugar kung saan katabi nila ang ibang ibang bansa. Gaya ng F-16, F-18 at ng Pilipinas. Tapos ang Pinas, Australia, nilaking din ang Royal Flag Commission. Kung saan sila pansamantalang tumigil kahapon dahil sa masamang panahon. This is a very important milestone for us.
release ang DNA integrated military reviews kung saan sinagot na ang negative comments tungkol sa kanyang pagkakala. Galing! Wow! Ganon! Galing! Wow!
galing!